There you have it, ladies and gentlemen, our third competing tribe. Yes, viva Seryoso Trinidad!
occasion din si Libot. Sa dugo ng masulhay, naglayo-layo na mabango.
have it, ladies and gentlemen, the tribo si Cablon 4 sang barangay si Caba, headed by
have it, ladies and gentlemen, ang Tribo Hitalon, our 7th competing tribe para sa Dinagsa Festival 2024. Yes, and we are down to our last performer. Yes! Sa wakas, the last tribo nila Aksyon dyan, Aksyon Eden. Alam mo na ang tribo Sewanara. Pero ano masiling nyo sa performance ng tribo Hitalon? Organize namin sila performance aksyon na Dore. Ang Yeah. energy, arakid, no? Mabatsagan kin naton. Gabi ka pag-six sa mga dancers. Alin kayo na sa aga nga nakaprepare na sila sa subong ng energy, arakapon. Dili na gini makita, ya action dyan, kaya action dore lang energy, kaya syempre first nila. Yes, correct. First din nila, kasaot-saot na. Kita naman, may number 9, ito pala. Paano, Sebe? Paano? Cha-cha? Cha-cha-cha? Wow, mga ka-aksyon, that's tribe number 7 sa Dinagsa. O si tatay, ganito na ba siya nakapuyo? Kalayo pa to pala sila, yalaktan. Yes, malaktan Kita yung pa rin sila. tapos, sa tayo talaga. Kaya na guys, tapos si Aton coverage. Yes, oo. So salamat kit sa mga ka-action tanga nag-upod kit sa aton. Pero standby ka may isa pa ka-performer ang tribo Sewanara, mga ka-action. That is our last performing tribe sa judging area number 1. Judging area number 1. So may apasan 2 and 3 the 3rd. For sure, ang No? iban ko na rin sa judging area 2, iba na rin sa grandstand eh, no? Oo. So subong action dyan. 3 pa lang sa judging area number 1. Grabe na ang tao. No, wala ta na balang dito ang situation niya Yes, sa area sa judging area number 2 and sa 3. But for sure, after dire makadto naman na nato sila. Yes, no? kaya damo sa balantayan, damo sa dapat inapagasaksihan, halos na nag-enjoy, ang lamitanay, nagapadayo na. Yes. Kag diri man tanan mabatsyagan, tanan nga init, tanan nga handong, tanan nga sinadya, tanan nga kay retar na sa Yes. iban. Kag subong do safe pa tanga tatlo kay wala pa gid may naglamhit sa aton in Yes. fairness man no. Kadamo na di sa naglabay pero wala gid sa may nag sa aton nya Goya no. Adlok sila Sondor, nga malamitan sila, may malambot nga Correct. nga microphone sila, charot lang. So kung hindi ta di malamitan karon kadua since first time ta so naka very record breaking. Yeah, record-breaking. Guinness Book of World Records. Yes. Kung hindi ka mo mapintahan nga duwa subong, don't worry buwas kay dadalaan ta ka mo. Tahan, paliguan niya ta pinta. Ang unang problema, no? Ang mga organizers gani, oh, gabi naman pinta nila yan. Yes, pero kita yung maintain niya pa ng aton yan. 100% clean Oo. and green. Cleanliness. So, Ginagawa cleanliness. nila action dyan, makita mo. Sunod, no? Ano niyang manamit? Tapos ang ngayon, kahulatan ay bawal pumasok. Yes, sa muling manamit kung may nagasunod, pambala paninlo. Gani man. Pande wala sang hiko. No? Hindi para hindi sila makaapoy nga after activity pa mo pag magtinlo. Yes, so And thank even you ang so much supporters. ato niyo mga street cleaner action dyan. Even ang supporters, tapos ang ilay nga tribe, wa man sila, upod man sila. Yes, Ang mga ligwa, di dugay-dugay, dinugok na. Yes, kaga mo na hindi mo makita. Hindi kaya maghambal nga. Sampol, ato ko to sa Dinagsa, manog silhig lang ko to. Tanan nga role nga subong aris Dinagsa, vital. Oh, yes. Anyway, thank you so much, Kate, sa mga positive comments sa itong live streaming. Yes. Namian sila sa itong live streaming diri sa Dinagsa Festival 2024. Actually, hindi na yung first time nga nag-cover ang Aksyon Radyo, no? Nakamaskara coverage naman tas ang October. And then subong aton nga Dinagsa Festival. Yes, Okay? kung may mga manag-abot pa nga festival, please feel free to Yes, of course. Nag-advertise. Oo, no? I mean, Pwede open. get Action Yes, Eden. no? Yes. Pwede get ka-cover ang Aksyon Radyo Bacolod sa... Pwede nyo man na i-request sa inyo ng mga LGUs. Yes, pwede. Diba? Kung gusto niyo namin ang coverage, kompleto, black, tapos well-prepared, pwede ka mo mag-action ka coordinate. May magagakil kinisanay na di sa atin. Mapapasa na all ka na lang yun. Yan, no? naman. no? complete package kami di mga Yes. kakita. Basta takto ginamba nila nga single ka magpakadto, mapagbabalik kung may upload ka na. Yes. Balano lang nakaroon. Oo. Do, Eden mo pala, tara nakaroon sa tanan to ginakapoy ang aton driver, o to ginakapoy ang aton nga driver. Ano siya Hindi na si Lucas man. si Luca? Atong taga Germany? Yes, later. At kami kagina. Kamusta on ta to karon si Lucas? Kamusta on ta kung okay man si Action Eden? Ay! Ano? Kamusta ko okay ka man para kay Lucas? Okay pa man ko. Okay pa man. Okay pa man ko yan. Aran actually, di nagapasulod na ang ato na entry number 8, our last competing tribe sa Dinagsa Festival 2024 Street Dancing Competition. Yes, kabalo ka Action dyan. May na-interview kami kaina nga kagawad. Si kagawad si Celia, wala sang mabin.
sila niya gila action hindi ni gila city ang nag-decide ako sa ila makaupod kundi sila mismo kahimo sa team. Okay. Amo na yung gali action At least maintindihan, night na lang. Yes. Aware sila nga go. Sige, of the night na daw. Pabuligay kita. No. That's why may mga tribo ang nagduwa lang, may arat nagtatlo. Pero tanan sila may mga seed fund nga ginata. Yes. The 70,000 pesos from the LGU of Cadiz City. Yes, and tribo number 8 is Tribo Sewanara. Headed by ang mga included nga barangay is Barangay VF Gustilo, headed by Punong Barangay Arnel Legaspi and Barangay Celestino Villasin, headed by Punong Barangay Arlene Verbo. Their choreographer is Tudorico Tiposo, music composer Alvin Chel Aguirre, and their costume designer is also Tudorico Tiposo. Yeah, so ma-witness na lagi hindi lang madugay, hindi gid lang madugay mga ka-aksyon ang ato niya performance no sa tribo Sewanara. Okay? Ano ni dahil golden, but silingon may parado, kini sila, history in the making. Ang Dinagsa, naglabot na 50 years. Aksyon na Iden, Aksyon Dorel. Kalawik na gali, no? Pero magulang yapon si Papa. Yes. Sa 50... May tawo naman sa likod ko. Magulang yapon si Papa. Magulang yapon si Papa Nixon sa Dinagsa Festival mga Wala ka-aksyon. no? May tao. So sige lang ang magina kay gusto Manila ka makakita na So, tubang. diri ko sila nagpa-picture, wala kagina mo. Hindi na lang kuya maghahalin, hindi karon na diri na lang ko para kalantaw kuya kay dito Oo, ta kay magpongko, dito hindi sa ta kalantaw kay may mga tao di sa ato niya. Atubangan. But again mga ka-aksyon, ari na nagapasunod na ang tribo Sewanara, no? Together with ila of course ng mga punong barangay ng mga supportive guests. Oo, no? Si Barangay BF Gustilo, punong barangay Arnel Legaspi, and Barangay Celestino Villasin, punong barangay Arlene Verbo. Kaya rin sa likod. Hi! Ay, super high. Pero gasulod na sila Aksyon Dorel, Aksyon Iden, no? Ang mga props, ara naman amat gasulod. Madali lang gito. May mga attire gid sila ito na, no? Ang tribo Sewanara. Sige? Ako na lang din ang nag-crowd control. Sige, go ahead, Aksyon Dorel, Aksyon Iden. Alright, so para sa background sa sininga tribo mga ka-aksyon, embark on a journey back in time to the vast wilderness and lush forest of Cadiz, where the Aitas once lived harmoniously, relying on the abundance of nature for sustenance. As their tribe expanded, so did their need sustenance, prompting a journey to the lowlands and the flourishing sea in search of additional food sources, particularly fish. This migration marked a pivotal chapter in their lives, bringing forth happiness and contentment as they marvel at the throngs of killer whale Dinagsa along the shoreline, a spectacle that captivated the onlookers. However, the atmosphere shifted when a mysterious shadow appeared along the shoreline, instilling fear and disappointment in the hearts of pirates believed to be divine presence of Santo Niño, a benevolent force protecting the land. In deep reverence for the blessings bestowed by Santo Niño, the people of Cadiz erupted in festivities filled with praise and gratefulness. The Aitas, now connected to the divine through their newfound faith, celebrated the presence of Santo Niño with an outpouring of cultural richness and vibrant expressions of gratitude. The symbolism embedded in their costumes become a visual narrative of their spiritual journey, with materials like ballroom mount as the base, colored fabric for additional vibrancy, and ethnic designs crafted from rubber mats. Wooden beads, small baskets, and the representation of Santo Niño served as reflections of the Cadiznos' unwavering faith, while a golden color design subtly connected to the 50th Golden Dinagsa of Cadiz City. This intricate ensemble not only symbolizes the culture and traditions of the community, but also signifies the throne of Venerable Santo Niño, bridging the past, present, and the hopeful dawn of the future. Anyway, ang ginawalawag nila Aksyon Iden sa mga MCs ng NTM, that is Aksyon Radyo Bacolod. To make things clear, that is Aksyon Radyo Bacolod ang nag-cover mga ka-aksyon sa Dinagsa Festival Street Dancing Competition 2024. There is a judging area number 1. Number 1 pa lang kita. Yes. So meaning, kung gusto nila yung maka-witness ka live, pwede sila kayo ngagaw sa judging area number 2 sa SM Hypermarket and judging area number 3 sa Grandstand. Yes. Yes, again, let's do a recap. Action John, Action Doral. Ang entry number 1 is Tribo Mahika.
Our entry number 2 is Tribo Tibanda. Entry number 3, Tribo Bukad Kaduhaan. Entry number 4 is Tribo Maraynor. Our entry number 5 is Tribo Sicablon 4. Entry number 6, Tribo Matinambi 3. And entry number 7 is Tribo Hitala. And in a short while, we will be witnessing entry number 8, our last competing tribe, the Tribo Siwa Nara. Ari na do, preparado na sila halos na sa likod, no? Ang atong mga competing tribe, mga dancers and performers. Grabe, no? Ang buto paano nila kakason ng ilang buling? Ano na siya dyan? Action Let's go to you. Let's welcome entry number 8. Tribo Siwa Nara.